Hi guys, magana. Inana di ang pagduan. Second time, second round. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Bagay naman kayo. Hi vlog. Ang sasama ng mga ugali niyo. Ito yun, mo ni guys oh. Nana na siya pagluto. Mek-mek. Pinakita mo. Nasayaw. Yung sa'yo, te. Yung sa'yo na. Ako ano. Yes. Hindi kayo pagalitin dalawa yung ano ko. Uy, nana din na siya pagpindot. Sa dapat Dami dito. naman ano mo, te. Nang. Pinanggal mo muna to. Oh, saglit. Maano yung ano ko, vlog ko eh. Ay, Tagal sino mo ka kasi. mundo? Unang kukuloy mo sa ilalim. Gitagaan ko duha ka kuan uy. Sama. Lah, sayang. Kaya akin na to uy. Hala. Ganyan pala yan? Ay, masusunog sa ilalim? Hindi, te. Kapag, dapat isa lang. Kapag walang laman. Holo. Adoblein ko na lang mamaya pag ano. Kapag dito. Eh, yan karma ka. Ba't nauna pa yung bilang niya? I-add ko ulit. Ganyan, inana na siya pagluto. Kasaluan mo ng magic sarap. Tsa. Hindi ko sinululuin. Nainip yung ano sa'yo. Ano, brown kulo siya. Kaya nga eh. Ano, hawakan mo nga to. Ano, Welcome to my vlog. Ay, huwag Yan, yung ilalagay mukha ng ko. itlog. Yes. Ayokong haluin yung itlog kasi gusto ko. Bibili pa. Nang. Thank you, Chen. Ay, thank you, Chen. Thank you, B. Yan na ako natin. Yes. Uy, ma-overcook na to. Choco. Ayoko yung overcook. Ano mo ano? Ay, Choco. Ang mga gwapa sa Pilipinas. Hi. Ali. Mga gwapa. Hindi nga, ba't ang dami mo naman? Hoy, hindi akin yung iba. Ha? Ma-overcook to. Ay, hindi pa man tapos ha. Paano yan? Pwede bang ganon? Kahit hindi pa tapos? Pero